Oh, pero ang active man nila, position lang, pero ilang kilometro lang yun in 1 hour. Ang speed man niya is 25 kilometers per hour lang naman ang kanya naman. Camille, stop doing that. Pusat niya, 25-30. Kung ano, kung ipamove mo na lang. Kung i-move mo na lang. Totoo na yan ah. Ay, sa lahat ng ating balikat America, ito ang ilan sa pinakamalaking balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Isla ng American Samoa sa Pacific. Stop, Camille. Tsunami na delikad ng magnitude 8 na lindol. Camille? Shot after Pago showed a huge swell of water. Sabihan mo si Papa may batang inuubo dito oh. Fiber? Fiber? Sigurado na. Stop. Baby, stop. No more. Enough na ha? Stop that, baby.